dalawang Pedro. Lumang na ang Burok Dos. Salva na yan. Salva. 2. Nakali. Rimulin. Rimulin na yan. Rimulin. Nakali. Sagit. Sagit. Rimulin. 4 fouls. Oh, 4 fouls ka na. Clear again. Wala na daw po time out. Score. Labang dito. Depensa ay labang. 1-10. Lamang yung block. Soberano inbound in the ball 2. That's 44 seconds. Soberano. Soberano ngayon. Foul. Basket foul. Clock 1-10. Bago. Napakalo. Shot mo daw. Hindi mo mula kay Sagit. 109, 110. Sagit pa rin. Isa lang. Sagit. Wala. Nakwani. Sagit pa rin. Hop. Basket foul. Basket. Basket count. Jersey number 15. Holding. Holding foul. One bonus shot. Mula kay Sa. Lamang ng tatlo. Lamang ng apat. Pedro ni Sagit. Soberano ngayon. Ito. Sagit na sa Same ball. Soberano inbounding the ball to Alquero. Alquero ngayon. Alquero may foul na. 18 seconds na lang. Pasok ang dalawang Pedro. 15. Salva ngayon. Tung sa Dimon. Last 13. Last 12. Tung. Nakuha niya.